mga kalsada, doon ay isang mga tubig. Oo nga eh. Baliktad yung nangyayari. Oo. Kakaiba yung mga ano dito, no? Ginagawa ka din kasing ano eh, tambayan ay ng mga sasakyan yung mga bagong kalsada ngayon. May napangganyan, susunod lang doon. Balik ko pa. Kaya nga, Yung kotse na yun. kakaano. Balik ko dito pagka gabi. Hindi na ba delikado dito pag gabi? Ang iwasan mo rin doon, mga galing bistay. Mga nakakatalong ko ng sasakyan din. Ah, dati kasi walang mga ilaw to dito eh. Wala talagang ilaw dito. Hanggang ngayon ba? Madilim pa rin. Dati pag nagdadrive ako dito papuntang ano, Santa Cruz, Zambales, walang mga ilaw to dito eh. Iwasan mo kasi dito yun. Kasi, Tsaka yung mga aso sa gabi, yun. ang dami naghaharutan. Ay, dito ngayon, madalang na lang. Meron na silang bagong batas ngayon, no? Hindi na katulad dati. Oo nga. Kung nakareto na, makaisip na naman. Pag pupunta na ng Olongapo, kailangan na ng ID? Oo. Nagigpit sila ulit, no? Akala ko nga ano eh, open na lahat. Lockdown ba ulit? Manila lang naman nag-lockdown. Ah, Manila. Ngayon kaya nangailangan sila ng ID. Para sure na taga dito ka. Oo, yun lang siguro. Oo, para ma-prevent yung labas-pasok ng tao. Oo. Ah, okay.
Pa-check up tayo ha. Yan, nandito kami ngayon kay Pabunan. Bawal videohan yung bandang ano sa mga pasyente. Dito lang kami. Ang ganda ng mga isda. Oh, ang lalaki. Ay, hindi yan ano, hito. Yung iba dyan. Ibang klaseng isda. Yung mga nakikita mo sa YouTube sa ano, sa mga vlog na yung ibang ano, ibang ano bang tawag nun? Sa ibang bansa no? Pero kinakain nila yan. Koi yan, koi, Japanese koi. Pero pag nasa plato mo na yan, masarap na yan, isda pa rin yan. Sweet and sour daw, sabi ni nanay. Okay rin na no, habang nag-aantay ka ng tawagin ka no, mayroon kang makikitang iba, hindi katulad sa ospital na puro pasyente no. At least dito maano yung utak mo, ma-unwind. Ganda no. Ayan no, ayan siya guys. Ano to dito kay Pabunan. Dito kami dumiretso. Pagpa-inject sa bebe ko. Wala yung isda oh, ginangat-ngat niya yung ano. Yung ano ng ayan guys. Ayan siya. Ano to dito, pagka nagutom yung pasyente, meron na rin pang ulam, pang sabaw. Ay, lagmat po. Wala nang party. Ito po. Baka may kamay niya dalawa. Adirnes. Siya may tetlo napas pangaldaw sa sunumalan. 24 niya. Sector. Sepaklor. Para saan po yan? Antibiotic. Ha? Para sa ubo po yan? Saan kutsarita? May para sa lagnat kayo doon? Ano po, Dok? Parang hindi naman po siya bumagaling doon.
Hindi, punasan ito. Kaya kalpol, tempra, Kalpo, okay po. Okay? Ito. Okay na po ito, Doc. Ha? Okay na po. Malong fight lang. Pwede ka mangalap po sa medical. Trabaho nito. Babalik pa po kami, Doc. Paglagnatin pa maming gabi balik. Okay po. Ito po, work.